Ayun, what's up mga ducks? Good morning sa inyong lahat. Kakagising. Isa ko siyang babae, female. Yun, parang baboy. Isa ko siyang American Bully. She is already 8 months. Yes, to be exact, 8 months ho. Nabili ho namin siya worth 15,000. Yun si Spike. Nabili ho namin siya sa kakilala lang din ho namin sa Facebook, 8,000. Ano sabi mo, me? Bigat! Bigat mo! Bigat mo! Bigat mo! Pareho silang butakal. Bigat mo! Kung napapansin nyo lang mga ducks, hindi ho nakatali si Snow. Ngayon lang ho to. Si Spike, minsan ho, tinatanggal ko siya sa tali. Ang kaso, patay tayo sa mama ni Intit. Kasi yung mga bulaklak niya. Napaka-playful talaga tong si Spike kasi yung energy niya ho, kasi ganito lang ho yun. Yung pitbull ho kasi, isa siya sa mga mga working dogs. So, kapag hindi nyo siya may lalabas o bibigyan ng isang activity, mababagot at mababagot ho siya. Yung pent up energy niya ho, magre-reserve sa kanyang katawan. And then, you need to give him an activity since, as sabi ko kanina, isa siyang working dog. So, kahit to, sa isang araw, lakaran 30 minutes. Okay na ho yun. So, lang as bibigyan nyo lang sila ho ng activity. Walking, swimming. Yan o, nilalaro nila with si Snow. Tsaka yung sabi ho nila na vicious ho yung yung pitbull, hindi ho totoo yun. Well, para sa akin lang, since I've been raising a pitbull for almost 2 years, hindi naman
Okay naman ho yung pitbull. It's just that kailangan mo lang ho siya talaga bata pa. Dapat ho kasi iso-socialize nyo ho siya. Kasi noon nung doon kami sa doon ko kasi sa Davao binili yun si Spike eh. And then mga 3 months pa lang ho siya. We start walking doon sa mga dog parks. And then, until such time, nalipat ho siya dito sa Mati. Yun, nahinto na ho yung, yung pagwo-walking ho namin. Pero mamaya mga ducks, kapag hindi na ho tulog si Kit, yung kanina, yung dambuhala, yung sinasabi ko sa kanya, yung walking ho namin sila. Kaya ho namin walk. Napakalakas ho kasi ni Spike. Nung puppy pa ho siya, siguro makokontrol ko yung yung lakas niya. Pero kapag ikaw isa kang pitbull owner, magtatanga-tangahan ka lang, well, talaga hihilain ka ng pitbull mo. Yun naman, gano'n siya kalaki mga ducks. Spike, no! Nakikita niya si Snow na nakalabas, nakawala sa tali niya. So, gusto niya rin maglaro. Feeling kido ang puta. Gunggong! So, yun pa mga ducks. Itatayo namin silang i-walk magkasabay mamayang hapon kasi napakainit ho ngayon. Magde-deliver ako kami ngayon no we have 3 pants na i-deliver. Sila yung bumili kagabi sa online selling namin. Thank you so much po sa inyo. Thank you. So kita tayo mamaya mga ducks. Bye bye. Customer is down po. Isa na lang po yung i-deliver natin. Thank you sa aming customer. Say hi, Luy. Last delivery natin kay Mulan. Hi, Mulan. Thank you so much. Thank you, Mulan. Thank you. Thank you, Mulan. Bye. So mga ducks, tapos na kami mag-deliver. Meron lang kami 2 customer. So, thank you so much sa inyo. Saka parang uulan na eh. Sa ngayon, meron pa ho kaming pupunta ko kaming bukid kasi bibili ko kami ng anong tawag sa Tagalog sa baktin? Mga bobo! Baby pig. Yung biik. Tapos na ho kami bumili ng biik, hindi lang ho namin na videoan kasi naabutan kami ng ulan kanina hapon. So ngayon, ay tatryo natin i-walk si Spike at saka si Snow. Tara, let's go. Si Spike ang nasa kay Kit, tapos si Snow ang nasa kay Yul. And here are my kids. Sumama sila in our walking. Say hi! Hi! Okay. Ayun nga. Sasama kami para may maghahawak ng phone habang nagwo-walking tayo. What did you ask? Are we there yet? Not yet. So yun po mga ducks, kakatapos lang ho namin mag-walk sa mga aso. Muulan ho sa labas. And tapos na din ho kaming Hello, maghapunan. that's my game. I'm a girl. Ayan
here. My gang. Daddy. Yeah. Hello. Say hi. Hi. Hi mga ducks. Hi mga ducks. Hi. Hi, my ducks. Hi, mommy ducks. What? Why? Not Gaxloy, it's ducks. Uh, So, time check. What is the time, Loy? 11, 10. 9. 9, 10. It's 9:10 mga ducks. So, mamaya pupunta ko kami doon sa bahay nila Tita Irish. Kasi nandun mo yung computer ni Keith ni 2 inches. Doon ako mag-edit ng another video. And then ngayon, naghuhugas na ng plato si Kit. Hintayin lang namin siya at puntahan na ako kami ngayon after nyan. Ito na ho tayo ngayon sa bahay nila Tita Irish. So, yun nga ho mga ducks, mag-edit kami ng video at saka pagkatapos mag-browse na lang din. Kasama ho namin yung mga bata ngayon. Dito din ho si Lavi. Tinuturuan ko siya ngayon paano mag-edit. Sama din ho namin si 2 inches. Ito ho yung putang ng 2 inches na sinasabi ko sa inyo mga ducks. Napakalaking tao niya pero yung bayag niya 2 inches lang talaga. Literal, as in literal mga ducks. Kung merong ducks Familia, sa kanila naman Jots Familia. Putangin ng 2 inches ka, ba't ka nangyayalaw ng cellphone ko? Putang. Guys, bibili daw siya ng mic. You know, good morning sa inyong lahat mga ducks. So, kakagising ko lang ho. And kagabi, hindi na ho ako nakapag-vlog kasi napagod ako sa buong mag-araw na nilakad namin together with Lavi. And yan, that's it ho mga ducks. Yan ho yung mga routine ho namin kapag na naka-day off ho kami. So, see you in the next vlog mga ducks. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood and sa mga bago pa lang ho dito sa channel namin, please don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para ma-update ko kayo sa mga upcoming videos na i-upload namin. So, thank you so much mga ducks. See you once again on our next vlog. Hanggang sa muli. That's the wrap. I am out kasi wala si Lavi. Dax Familia. Shing!